Bali ito guys yung dati kong ginawang bench power supply. Galing to sa computer, yung ATX power supply. Kinonvert ko siya sa simple lang na power supply ito. Ito yung power switch, ito yung on, power on. May fuse, may USB charger. Ito yung sa 3 volts, 5 volts, 12 volts. Ito yung 5 volts din ito na negative. So sa ngayon ayos siya mag switch on, power on, gumagana siya. Ayan guys, nakasaksak siya, power on. Ayan, standby pala, standby power lang to, hindi pa siya naka-on talaga. Ito yung switch para sa on. Yan, pag in-on ko ayaw tumuloy, namamatay. So switch on ko ulit. Yan, ganyan lang siya. Kasi guys, ito naihian ng pusa to. So maaaring nagkaroon ng epekto dyan sa loob. So bubuksan ko siya. At saka papalitan ko na rin ng casing. Kasi may plano akong ilagay na back boost converter na yun na baling gagamitin kong pinaka supply ng power supply ko na panibago. So gusto ko sana siya ditong ilagay, kaso wala ng pwesto, masyado ng masikip. So naisip ko ililipat ko na lang ito sa panibagong case para mailagay ko rin doon. So ito guys yung naisip kong yung paglilipatan. Dati itong APC sa computer, kaso nasira na yan, kaya matagal na, box na lang yung natira. So ito, meron ako mapapakinabangan nito, mga wires pa na naiwan. Ayan, ayan. So ang bala ko yung loob nito, yung laman nito, ita-transfer ko siya rito. Tapos dito ko ilalagay yung yung dito siguro bubutasan ko para doon sa back boost converter na ilalagay ko panibago. So titingnan ko muna, susukatan ko muna kung magkakasya rito. Medyo mapangi guys, amoy ihi, napasukan ng ihi ng pusa. Bale, lilipat ko na lang siya.
So guys, ito na yung mga dismantled na component do sa ATX, no? Tinanggal ko do sa dating inalagyan. Ililipat natin siya rito sa box ng dati kong ABR. So wala na tong laman, dito natin siya i-transfer, at pagkatapos guys, lalagyan natin siya ng boost back converter dito para dito sa variable power supply natin. Tapos yung 3.3 volts, 5 volts, 12 volts na galing dito sa dati kong ATX power supply, babalik pa rin natin siya dito. Lalagyan natin ng binding post. So guys, ayusin ko muna para masukatan ko na mabutasan, tapos ipakita ko na lang sa inyo guys. Atan muna natin kung gaano kalaki. So kailangan natin ng 32 millimeters, 9 millimeters, tapos ang haba 71, 39 saka 71. Okay, gagamitin natin mga binding post, yung mga tinanggal ko doon sa ano. So ito na guys, nabutasan ko na, nailagay ko na yung mga binding post tsaka itong kwan. Ayan, yung kwan, ito dito ko ilalagay itong back boost converter. Ayan. So wawiringan ko na lang to guys. Ayan. So dyan siya guys, dyan siya nakalagay. Tapos wawiringan ko na guys, ilagay ko na sa loob ito. Bali ang pwesto niya ganito. Ayan, kukunin ko na lang yung mga wires, tapos ito doon nakalagay siya rito sa loob. Ayan, ganyan. Ayan. Tapos guys, yung pan nya, dito ko na siya guys lalagay sa loob nito, sa ibabaw. Ayan. Ayan. Ayan, tutornilyan ko siya. Nilagyan ko na siya ng mga butas-butas. Tapos tutornilyan ko. Ayan. Ayan. Kasi ito guys, nakatakip siyang ganyan dyan. Ayan. Ito wala na to. Buburahin ko lang ito. Paano ko kasi kanina, dito ko ilagay sa taas yung ano, yung voltmeter. Naisip ko dito na lang lahat sa baba para pag inangat itong takip, wala na masyadong istorbo. Ito lang yan sa may fan, habaan ko lang tong wire nito para pag inangat itong takip, pwede siyang iganon. Dudugtungan ko lang tong sa fan nya. So tapos ito lilinisin ko lang tong, alisin ko tong pati. So guys, update ko kayo kapag na wiringan ko na siya. Pasensya na kayo, medyo maingay dito sa kapitbahay, may nagtatrabaho. Yan guys, nilagyan ko na ng mga wirings sa loob. Bali itong sa baba, nilagyan ko ng makapal na black wire para dito sa common sa ground connection. Ito, naipasok ko na rin yung ammeter at saka itong back boost converter, naisalpa ko na rin. Kinabit ko na rin yung wiring niya. Bali itong
Ito sa input ng back boost converter, connect ko na yan sa mainboard. Ito naman yung AC line, nilagyan ko na ng switch, tsaka may fuse yan. Bali doon sa loob yun ang connection ng output ng back boost converter. Ito yan, nilagyan, kinabit ko na sa positive tsaka negative terminal nya rito. Bali dyan natin nilalagay yung testing probe. Okay, so lilingahan ko na lang ngayon guys itong mga individual voltages. Ito ang gagawin ko sa 3.3 volts, 5 volts, tapos 12 volts, tapos ito yung sa variable natin sa back boost converter. Yan, medyo may mga pinutol ako na konting mga kuwan sa loob para may palpak natin ng maganda yung board. Ito pala yung board ng SNPS na ATX power supply ko dati. Bali lalagay ko sa rito ng nakapatagilid, nakatayo siyang ganyan kasi yung cover mataas kasi ito, kaya yung cover natin sakto lang dyan. Dito guys, bali nilagyan ko siya ng ito yung switch sa main power. Ito yung gagawin kong meron kasi dating ano rito yan, pwesto ng mga socket, pero kinandem ko na yan, di ko na gawin. Ito ginawa ko, nilagyan ko ng switch para sa power on, yung green wire tsaka yung black or ground wire. Ito okay lang yung may mga butas para may singawan sa labasan ng init. Itong back boost converter natin, meron siyang, kung napapansin nyo, meron siyang sariling mini pan. Ito yan. Okay, so tatapusin muna guys ang pagwawiring nito at papakita ko sa inyo rin mamaya. Okay, bali lalagyan ko pa pala siya guys ng rotary switch. Ito ang plano ko, switch. Siguro dito ko nalalagay sa side, sa may cover. Ito, bubutas ko rito. Yun na rin pala yung pan. Bali sa ibabaw siya, pag nakalagay siya dito, pag nakasala siya ganyan, lagyan ko na ng mga butas. Okay, okay guys, wawiring ko muna to. Pakita ko sa inyo mamaya pag tapos na yung pagwawiring ko. Ito guys yung LED light na gagamitin ko, prepare ko na rin. Ito kapag yung standby light. Ito naman pag nag-power on ako, yung green. Ito, nilagyan ko na rin dito ng mga paglalagyan butas. Ito yung green. At dito ko naman nilagay yung red sa baba. Bali yan. Yan, dyan yung red. Prepare ko na siya, nakapwesto na mga butas. Ito bali hininang yung mga nilagyan ko na lang ng heat glue, parang pinaka banda. So ito na yung bali pinaka front nya, sura nya. Yan, ganyan ang forma nya. Dito meron pang space dito paglalagyan. Siguro dito lalagyan ko lang ng USB port in the future. Sa ngayon ito lang muna. Concentrate muna ako rito sa bench power supply ko. Dito ko saka ko na lang lagyan dito ng ng USB port. May space pa naman para sa module niya dito. Lagay ko lang dito sa likod niya. Okay, so guys, kakabit ko na siya unti-unti, dahan-dahan.
Bali ito guys yung wirings. Ito yung mainboard ng ATX power supply ko dati na galing dito. Nilipat ko lang siya rito. Yan. Bali in-upgrade ko lang siya. Kasi gusto ko siyang samahan ng bus. Ito, back boost converter. Kaya nilagyan ko siya ng mga wirings para dito sa power up ng back boost converter. Itong green wire dito yung nakakonect sa switch, power on switch. Ito nilagay ko dito. Nilagay ko na itong power on switch. Ito sa standby switch, standby power. Pag in-on ko to, mag-iilaw yung red LED na dito to indicate power on. Pag ni-switch ko na rin tong sa power on, iilaw naman yung green LED rito. Ibig sabihin may power na sa component ito. So ito guys, medyo inayos ko na yung mga wirings. Itong orange 3.3 volts. Ito naman yung para sa 5 volts. Ito sa 12 volts. Ito nakita itong wire na to. Ito pula, nakakonect yan dito sa may ito, sa switch nya para pwede ko siyang ilipat sa tatlong terminal na to. Lipat-lipat ko kung alin yung gusto kong ma-monitor yung amperahe. So eto, may naka-standby ako rito ng resistor pero okay naman siya kaya hindi ko gamitan. Yung parang sa iba kasi model parang hindi siya gagana pag wala siyang dropping resistor. Pero nung sinubukan ko, okay naman siya kahit wala siya. So tinanggal ko na yung connection, standby lang in case kailangan ko. So itong para ma-secure dito, nilagyan ko lang siya ng tornilyo rito sa likod. Ayan, para yun nakapasok sa rito sa dating butas niya sa ground. Okay, so bali yung ginawa ko na lang, itong fan dito sa ibabaw sa takip. Yan. Yan. Bali pahigop siya galing loob palabas yung init. Kasi nung yung una kong plano na ito, ilagay ko doon sa loob. Tapos nilagyan ko lang ng butas-butas dito sa ibabaw. Ang problema, masyadong makapal yung fan, tumatama rito. So hindi ko siya masara maigi. So ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng butas dyan sa ibabaw bali. Okay. Tapos dito yung dating mga sakit niya, ito ginamit ko na lang siya sa power on switch. Tapos yung dating butas na rito para naman to sa standby switch. Ito maring in the future dito ko ilalagay yung USB port para pwede rin mag-charge ng cellphone. Sa ngayon hindi ko muna nalagyan, concentrate muna ako dito sa power supply. So ito naman yung back boost converter. Bali kumukuha siya ng power dito na rin sa 12 volts supply nito. Yung output nito na 12 volts, doon ako nag-connect para ma-power up ito. Itong na to, ang back boost converter, may sarili din siyang fan maliit. Ito yun sa likuran, yun. So yan, ganyan lang ginawa kong mga connection. Tapos sa mga terminal ito sa loob, nilagyan ko lang ng yung glue
heat glue, parang pinaka-insulator niya. Ayan, para hindi ko na siya lagyan ng kasi mahirap siya lagyan ng heat shrink. So ayan na lang ginawa ko, glue. Bali ito mga wirings na lang nilagyan ko ng mga ganito, heat shrink. So mukhang okay na siya tignan. From this dati naging ganito na siya. So bali guys, sasara ko na siya. Tetestingin na natin. Okay, power on. Ilaw na yung standby light. Tapos power on. Ayan, ilaw na yung green light. Mandar na rin yung fan. At nagka-power na rin yung ating back boost converter. So okay guys, medyo okay na, gumana siya. So ngayon nasa 12 volts siya. 12 volts. Bababa ko sa 12 volts. Bali ito guys pala hanggang 36 volts ang maximum nito. Tapos hanggang 6 amperes ang maximum niya. Pero sinet ko lang sa 5.1 para may allowance ako. Gawin natin siya guys sa 12. Para matesting natin yung extra fan. Okay. Bali minimum pala nito guys 1 volt up to 36 volts. Okay, 12 volts. Okay. Bali constant voltage niya bali is 12 volts. Ito ngayon guys naka 3.3. Batin natin guys ang voltahe. Liwanag masyado, no? Okay. Gamitin natin yung digital. Gawin natin sa DC volts. DC. Ayan, DC volts. Bali ito nga guys, nasa 12 volts tong back boost converter to. Tingnan natin kung parehas sila. Okay. Ayan guys, 12 volts 12 volts din dito, tapos sa pa natin 12.01. Ngayon dito guys meron din tong 12 volts. Ayan o, dito sa ATX power supply natin 12.04 siya. Ito yung 5 volts na guys. Ayan, 5.23 siya. Ito yung 3.3 3.4 siya rito.
Bali ito guys, kung gusto niyo itong iparehas, may adjustan to sa loob eh. Ipihitin nyo lang para magparehas lang 3.4. May maliit siya doon na, pero hindi ko na muna gagalawin. Okay na sa akin yan kung mga point decimal lang naman ang diferensya. So, sa ngayon guys, wala akong mga gamit na pwede nating matesting. Meron pala ako dito extra pa. Ito, gumagana pa to eh. Bali, nilagyan ko na sa ng wiring. Sa back boost converter natin, at 12 volts. Tingnan natin kung ito. So, negative. Ito yung negative natin. Ito yung positive natin. Yan guys. Magana siya. Natin kung ilan ang amperahe niya. Yan. Bali nagdo-draw siya ng 0.1 ampere. Yan guys 0.109 amperes ang current na dinodraw niya. Okay guys. So ito lang yung pan-testing ko muna kasi wala akong ibang mga pan dito na pwede matesting na mababa. Ito, subukan natin dito sa 12 volts ng AX. Okay. Tingnan natin kung gagana rin dito siya. Ilipat pala natin guys sa 12 volts din para makita natin yung amperahe niya. Ayan. 12 volts. Bali ang amperage nito guys dito na, hindi na dito sa backboost. Dito na natin makikita. Positive dito. Negative dito. Yan guys magana siya. Okay. Ayan. Ayan. So bali ito guys yung regulated voltage. Dito yung variable 3.3, 5, 12. Dito yung variable. Okay guys. Wala akong ibang mga matesting na mga motor kaya kan. So okay na to. At least napagana natin. Medyo maganda na yung itsura niya compare to this. Yan. Hanggang dito na lang. Kung nagustuhan niyo itong video, paki-like and share. At kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, paki-subscribe na lang, Nave TV. At pakipindot na rin ng notification bell para updated po kayo kung meron mga bagong video na ilalabas. Okay guys, hanggang next video. Bye bye.